Dalmida, kala ko, natruma ka na, hindi ka na babalik dito. Ba't nandito ka na naman? Joke lang yun. Joke lang yun. Hindi ka namin tao. Yeah. Ano pong sabi ngayon dito? Ay, maganda ang Blue Lagoon. Wala akong masasabi. Sobrang ganda. Marami na lato. Lato-lato marami. Ang crap! Pinusuko! Santo kami ano pagkauntan mo rin Pabuto! Ay, buto ya! Buto ya! Backdive man! Idol! Kita mo muro ko ba ako dito? Paragad. Parang adlo-ano ka nandito ngayon ha? Ikaw ang tanim ka adlaw. Bata street good sa Kasimana. Lukso na bakteria na bakday. Zombie Mini Studio. Ano na to? Tiksok na tiksok. Sabi mo, magbabike kit yan ha. Uli na kayo, kakulog. Ulog na mag-alas 4, nakalas 3 na nga na. Ay, Alas gusto lagi. 5. Shout out, shout out. Ay, buhay. Sino gusto yung shoutout? Shout out po kayo sa Pati Calabia. Ano yun? Yung pinsan ko lang. Ano? Si ano ukan? Huwag ito ko. Isa. Ilalaglag. Shout out po kayo ano? Kuya Aki Rodriguez. Sa crush mo, sa crush mo. Ay, wala ko na. Muwa! Marami ko, marami ko. Ano na? Alfred Dolay. Nasa Batangas po siya. Shout out kay Giselle. Sa what? Katawa na po si Pabuto. Doon ay number 0. Oh, tumalon! Hindi na umahong patay. Ano na kandida? Matiksok it. Hinos. Sprint naman hinos. Opo nila biroteyaan. Okay. Kuki, kukat ako.